Hello, I'm Morton Roselo. I'm a biology student currently majoring in microbiology at Aklan State University main campus. And I dedicate this mini documentary on the most vital yet least appreciated sector in the Philippines, our farmers. This seemingly never-ending pandemic has greatly affected our country, both medically and economically. Due to the temporary shutdown of many sectors in our society, many Filipinos were left without a source of income, and we can only pray that this pandemic can soon come to an end. Filipino agricultural workers remain among the poorest and most disadvantaged groups in our society. Even without the burden of the pandemic, they have suffered many losses due to circumstances out of their control, like typhoons, floods, and even volcanic eruptions, which is heartbreaking to see. Most of these farmers heavily rely on the harvest to sustain their family, and with little support from the government and the price of selling rice steadily decreasing year by year, this important sector in our society is hanging by a thread. According to ricepedia.org, rice is the lifeblood and the staple food for most Filipinos across the country. The nation's per capita rice consumption rose from 93.2 kilograms per year in 1995 to 123.3 kilograms per year in 2009. And according to Talada 2019, the Philippines has an estimated 4.8 hectares of rice paddies with a total production volume in 2018 of 19 million tons. The provinces of Nueva Ecija in central Luzon and Isabela in the Cagayan Valley are top producing rice provinces. Due to many factors such as lack of farmers owning their own land, inflation of prices of agricultural inputs such as feeds and fertilizers, lack of infrastructure such as machinery, and extensive importation which has caused the decrease in domestic rice value to plummet. After many attempts and rejections, I managed to get an interview with two farmers to get an insight on how hard is it being a farmer, and also how has the pandemic influenced them and affected them, and also their thoughts on how the government is treating our farmers today. Magandang umaga po, nagdito po ako kasama ni Rigo de la Cruz po, sir. ilang taon ka na po nagsasaka? 20 years po, sir. Tapos sa contraction ako 10 years. Ito yung unang tanong, gaano po kahirap ang magiging pagsasaka? Mahirap ang magsasaka dahil marami ka pang ginaano sa ano tawag yan? Dito sa palayan, marami ka pang na ginagawa, tapos 4 months pa bago kumakaan eh. Nababawasan ka na po ng kita dahil lahat po ng mga pera ay galing po sa'yo. Walang tulong ang gobyerno. Ang pangalawang tanong, gaano po kahirap ang epekto ng pandemya para sa'yo? Mas mahirap ang epekto ng pandemya dahil lahat ang ginagamit sa sakahan, tumaas na ng pang-abono. 900 lang, ngayon 1.5 na, 1.6. Pero yung habang tumataas po yung mga abono, pero yung pagbebenta po ng mga, parang yung presyo po ng pagbenta ng mismong palay na ng kilo parang bumaba po, no? Wala. Pag mag-ani, mababa na ang presyo ng palay. Pag mag-ani na. Pero ibig sabihin po wala kang masyadong kita. Hindi. Ang magsasaka, yan ang pinakamahirap na trabaho dahil hindi kumikita yan. Dahil pag mag-ani na, mababa naman ang kuha ng palay. Paano magkumita? Yun nga po, no? Kung gaano po ka-importante pero wala ka masyadong nakikita, kahit ganun po ka-importante yung trabaho mo po. Sa tingin mo po, may sapat na suportang gobyerno para sa inyong mga magsasaka? Wala, walang suportang gobyerno kung ako mag-isip hanggang noong nagsasaka pa ko. Wala. Dapat yan magsasaka, yan ang dapat tulungan dahil yan ang nagpapakain sa lahat ng mga tao dito sa ating bansa, mayaman man o mahirap. Kung walang magsasaka, walang magkain ng mayaman. Yun nga po, na kayo yung buong bansa nakasalalay sa inyo. Sa magsasaka nakasalalay ang buong bansa. Para sa iyo po, kung bigyan po kayo ng pagkakataon, ano po yung nais nyo gustong makitang pagbabago para sa
ng gobyerno sa suporta ng mga magsasaka? Dapat ang tulungan ng tutukan ng gobyerno ang magsasaka para hindi mahirapan sa paggastos sa kanilang taniman. Yun lang. Yun lamang. Yun lamang po at maraming salamat. At sa huli, ito po si... Rigor de la Cruz po. Unfortunately, the second interviewee did not want his face to be shown but agreed to do the interview via audio. Nagdito po ako kasama ni... Predio. Ilang taon ka po nagsasaka po? Matagal na. 28 years old ako nag-start. At ngayon po, ilan ka na po ngayon? 58 years old. 30 years po. 30 years. Sobra. Ito po ang unang tanong. Kano po ang apekto ng pandemya bilang sa iyong pagiging magsasaka? Ang pandemya ay epektado naman sa mga financial, ganyan. Tapos yung mga harvest, mababa, yun. At ito pang huling question. Sa tingin mo po sapat ang suporta ng gobyerno sa inyong mga magsasaka? Wala. Ngayon, wala silang binihi lang ang binigay sa amin. Yung fertilizer wala. Wala nanda yung fertilizer na urea. Yun na lang. At ito pong follow-up po na question. Para sa iyo po, kung may nais ko po kayong makitang pagbabago sa pagsuporta ng gobyerno sa ating mga magsasaka, ano po 'yon? Wala rin. Ganun pa rin. Para sa iyo po, kung anong gusto mo makita mula sa kanila? Sa kanila, wala rin. No comment ako. Para walang no comment. Parang walang pag-asa mula sa kanila. Maraming salamat po, Tay. One important thing that I realized while filming this documentary is that Filipino farmers are one of the most resilient people to ever live. Even with the lack of tools, support, and funding, they continue to persevere through natural disasters such as flooding, typhoons, and even volcanic eruptions in order to put food on our tables. And that is why we must respect and love our Filipino farmers.